Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Magandang umaga Pilipinas, maaksyong morning sa ating mga kaaksyon. Hello, good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat. Dapat pala talaga mataas yung energy. Para ramdam mo yung saya. Ayan, araw po ng, anong araw na nga ba ngayon? Action Conrad. Araw po ng Martes, ay December 28. So, kamusta po ang pagsalubong po ninyo sa araw pong ito, December 28? Araw po ng Martes, ay December 28. So, kamusta po ang pagsalubong po ninyo sa araw po ito, December 28? At syempre, ang oras po natin mga ka-action ay 9:21 in the morning at makakasama nyo po ako sa ngalan po ni Action Dove Tibakay. Ay makakasama po ninyo ako sa isang oras naman pong, pero hindi na isang oras yan. Hanggang alas 10 po ng umaga dito sa programang Kababaihan in Action. Ako po si Action Claire de Guzman. At syempre, makakasama din natin sa Technical Department Action Conrad Alvarez. At samahan po ninyo kami sa isa na namang palatuntunan patungkol sa usaping yan, pag-uusapan po natin maya-maya mga ka-action yung patungkol sa sinusitis o di kaya naman yung sipon. Ano ba yung kaibahan ng sipon? Ano ba yung kaibahan ng sinusitis? Ano ba yung nagiging sanhi? At pwedeng ay, wow. At pwedeng maging dahilan kung bakit tayo nagkaka-sinusitis, kung bakit tayo nagkakasipon, ano yung pwedeng natin gawin para maalis yung sipon. Lalo na ngayon, mga ka-action, no, ang batal-batal. Kung nadagarod, ay hindi Pangasinan. Kapag ka sa Ilocano naman, naglamok nga piripirmi. Kahit na nga alas 6 na ng umaga, malamig pa rin mga ka-action. Yung simoy ng hangin, ramdam mo pa rin. Feeling ko nga kanina, Pasko pa rin eh. Pero syempre, kasama pa rin naman yun dahil December pa lang din naman, dahil sa amihan, ay nararamdaman pa rin natin mga ka-action yung lamig po ng panahon. Samantala, bago po tayo dumako sa unang bahagi ng ating pag-uusapan tungkol sa sinusitis at saka sa sipon, ay batiin po muna natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Ayan, live na live po tayo sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Ayan, batiin po natin si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Good morning po, Ma'am. God bless din po. Pagpalain po kayo ng Diyos. At syempre, batiin din po natin si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Good morning. Ayan, maraming salamat po pala habang hindi ko na-view. Maraming salamat po Ma'am Precious Gem sa patuloy po na pagtutok at saka sa laging pagtutok, sa laging panunood. Ramdam mo kasi talaga kay Ma'am Precious yung kasabikan na mapanood at mapakinggan ang lahat ng programa ng Action Radio Pangasinan. Maraming salamat po. At syempre sa mga kasama po ni Ma'am Precious dyan sa bahay nila or nasa office na ngayon si Ma'am Precious at ay magandang umaga po. Lalong-lalo na sa Senior Citizen Office po dyan sa May San Quintin, Pangasinan. Magandang umaga po. Pero syempre, mas maganda kayo sa umaga. Mas maganda at gwapo kayo sa umaga mga ka-aksyon. Ayan, shout out daw. Batiin po natin si Sir James Paul Almuete dyan po sa may Riyadh, Saudi Arabia. Hello. Magandang umaga. So, anong oras na ba dyan? Mga alas 7, alas 6, or alas 5 na ba ng umaga? Feeling ko alas 5 pa lang ng umaga. Hello. Magandang umaga. So, anong oras na ba dyan? Batiin din natin si Ma'am Delia Cabais at syempre batiin din po natin si Sir Silva ng Barangay Bantog, Asinggan, Pangasinan. Ayan, nakikita ko tuloy yung maraming heart reacts at care reacts ni Ma'am Precious Gem. At sa mga nakatutok po sa atin through airwaves 1161 kHz, magandang umaga po sa inyong lahat. At mag-iingat po tayo sa buong maghapon po ng Martes. Magbaon po tayo ng tubig. Ayan, tubig. Mababanggit natin ng mga ilang beses yung tubig na yan mamaya sa ating topic. Magbaon po tayo ng tubig. Ayan, tubig. Mababanggit natin ng mga ilang beses yung tubig na yan. At para naman makasama kayo dito sa ating palatuntunan, pwede po kayong mag-send ng inyong mga katanungan hinggil sa pag-uusapan natin ngayong umagang ito. At pwede rin po kayong mag-send ng inyong mga pabati. Pabati, may birthday, or pabati lang sa mga kasama nyo dyan na nakikinig. Pwede nyo pong i-text sa ating text line na 0922-852-1161. Inulit ko po, 0922-852-1161. O di kaya naman po ay bumisita po sa aming Facebook page at mag-iwan po ng komento sa comment section via Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz at live din po tayo ngayon sa YouTube. Section via Action Radio Pangasinan.
So, sipon at sinusitis. Sino po ba? Sino po ba sa inyo? Sa ating mga ka-action yung may sinusitis. Sa bahay kasi may laging nagre-reklamo na ang sakit na ng ilong ko, ang sakit na ng ulo ko. Yun pala kasi ay may sinusitis itong si tita ko. Yan, batiin ko na nga lang din si Auntie Rose. Diyan sa may Santo Domingo, Tayug, Pangasinan. Pero baka nasa Santa Maria siya ngayon. Binabati din po natin si Lola Pasing. Diyan sa may Santa Maria, Pangasinan. So kapag may sinusitis ka kasi mga ka-aksyon ay masakit yung ulo, masakit yung mata, yung halos buong mukha mo ay masakit na. Pero ito lang din mga ka-aksyon na correction. Kapag ka sinabi nating masakit yung sinusitis ko, kapag ka sinabi natin ganon, mali po yun mga ka-aksyon. Ang sinusitis po, yun po yung karamdaman. Yun po yung pamamaga ng sinuses natin or yung linya dito sa may ilong natin. para tuloy may mga translator ng mga basta yun. So kapag ka sinusitis mga ka-aksyon, yun yung kalagayan, yun yung sakit na nakukuha kapag ka namamaga yung mga sinuses natin. So, wag po nating sasabihin na masakit yung sinusitis ko. Ang sabihin lang natin ay masakit yung sinus ko. Parang ganun din sa tonsillitis, no? Kadalasan kasi nating naririnig na may may tonsil ako, sabing ganon. Pero normal lang naman kasi talaga yung mga ka-aksyon na may tonsil tayo. Ganon din sa sinusitis, normal lang yon na may sinus ang bawat tao kasi may ilong tayo, may linings dito sa ilong na yun yung tinatawag na sinus. Pero yung karamdaman o yung kalagayan ng pamamaga ng sinus o ng pamamaga ng tonsil ay tonsillitis po kapag sa tonsil. Kapag sa sinusitis naman po, yun yung pamamaga ng sinuses. So, dapat maging aware tayo doon sa word na yon. Sinusitis and sinus. Tonsillitis and tonsil. So, ang sinusitis ay nangyayari kapag ang paligid ng daanan ng ilong o yung sinuses or sinasabi natin kanina mga ka-aksyon, yung sinuses ay namamaga. Kapag ka namamaga kasi yung ilong natin mga ka-aksyon, ramdam din kasi natin ay nananakit din yung pisngi natin, nananakit din yung mata natin, pati yung damay-damay na to kapag ka sa sinusitis mga ka-aksyon. Ang pamamaga nito ay nagpapasarado sa daanan, nagiging barado po yung ating ilong dahil sa pamamaga. Kaya mahirap para sa sinuses na maalis ang nakabara. Kasi nga namamaga yung sinuses natin, kaya yung mga nakabara doon, ang mga posibleng nakabara doon mga ka-aksyon, yun yung mga mucus o yung mga plema. Ang sakit nito ay nagre-resulta para mamaga kapag ang sipon ay nabuo rito. So ang sintomas nito ay ang pananakit sa palibot ng mata o pisngi, pagbabara ng ilong, dahilan para mahirapan huminga sa ilong. O ito din, kapag may discharge ng dilaw o berdeng uhog o yung plema sa ilong o pababa sa inyo pong lalamunan. Kapag may discharge ng dilaw o berdeng uhog o yung plema sa ilong o pababa sa inyo pong lalamunan. May katanungan naman dito na kapag ang sinusitis ba or yung sinus infections ba ay nakakahawa daw ba? Eto mga ka-aksyon, pwedeng hindi, pwedeng oo kasi ang sinusitis naman pwedeng ang pwedeng makaapekto or maging sanhi ng sinusitis, it's either yung kasi ang sinusitis naman pwedeng it's either dahil allergy or nagka-allergy ka or dahil naman sa virus. So kapag ka-allergy mga ka-aksyon, hindi po siya nakakahawa or hindi siya contagious kapag ka-allergy. Ibig sabihin, kapag nagka-allergy ka or nakalanghap ka ng mga alikabok, syempre normal lang din naman yun na magkakasipon ka, normal lang din naman yun na babahing-bahing ka. Pero yun mga ka-aksyon, hindi naman siya nakakahawa. Pero kapag common colds talaga siya o yung sipon talaga, kasi di ba nga sabi natin kanina mga ka-aksyon, yung sinusitis ay
pwedeng maging dahilan or pwedeng maging sanhi nito yung sipon. Matagal na sipon o yung barado na talaga ng plema yung ating sinuses o yung mga linya sa ating ilong. Dito sa may taas. So ito naman mga ka-aksyon, yung kaibahan ng common colds lang or dahil lang sa allergy. Sa symptoms, kapag karaniwang sipon lamang ito mga ka-aksyon ay sore throat, may pananakit ng mga kasukasuhan at may paglalagnat mga ka-aksyon. Yun yung mga sintomas na kapag yung dahilan ay common colds na pala or karaniwang sipon. May pananakit ng kasukasuhan, sore throat, fever. Pero kapag ka-allergy lang siya mga ka-aksyon, rashes lang. Rashes, tapos yung continuous na bahing ka ng bahing pero hindi ka naman nilalagnat. Yun yung mga allergy lang. Pero kapag kaparehas na yung sipon mo ay caused by common colds at saka yung allergy, ito po yung magiging sintomas mga ka-aksyon, yung pagbabahing, pag-uubo, runny nose, at saka yung baradong ilong, at saka yung mga mata natin ay makikita talaga natin na medyo matubig-tubig yung ating mata. Yun ay kapag na combination siya ng karaniwang sipon at saka yung allergy. So, gaano naman to nagtatagal? Gaano naman nagtatagal yung sipon? Kapag ka-common colds mga ka-aksyon or yung karaniwang sipon lamang, nagtatagal ito ng 7 to 10 days. 7 to 10 days or more or less 2 weeks. Pero kapag ka-allergy naman, mawawala lang din yon hanggang sa mawala yung nagtitrigger ng allergy. So, ano ba yung mga nagtitrigger ng allergy, mga ka-aksyon? Pwedeng matitrigger yung allergy nyo dahil nga doon sa sinasabi natin kanina, yung mga alikabok o di kaya yung mga balahibo ng hayop. Kaya meron yung mga iba na mga ka-aksyon natin na hindi sila into pets or into dogs, into cats kasi may allergy sila doon sa balahibo ng mga hayop. So, yun yung mga nakaka-trigger mga ka-aksyon. At marami pang iba. Mayroon ding mga tao na natitrigger yung sinusitis nila or yung sinusitis nila, yung asthma nila, dahil sa mga pabango na naaamoy nila na hindi sila sanay doon sa amoy. So, yung katanungan ulit kanina mga ka-aksyon, kung ito ba ay nakakahawa? Sa common colds mga ka-aksyon, opo, ito po ay nakakahawa. Dahil sa common colds mga ka-aksyon, ang nagiging dahilan kung bakit tayo nagkakasipon, di ba? Dahil sa viruses. O, di ba, sa COVID-19 mga ka-aksyon, isang sintomas ng COVID-19 ay yung pagkakaroon ng sipon, o yung ubo. Yun yung kapag symptomatic ka. Pero kapag asymptomatic ka mga ka-aksyon, hindi talaga matitrace o hindi ka talaga kakakitaan ng mga sintomas. Pero kapag symptomatic ka at nakikita yung mga sintomas mo, isa yon sa mga makikita nating sintomas. Yung pagkakaroon ng sipon, pagkakaroon ng ubo. So, dun pa lang, masasabi na natin na ang common cold, so yung karaniwang sipon ay contagious siya or nakakahawa siya. So, for example, makikita natin sa mga alaga nating bata sa bahay na kapag nagkasipon yung isang bata, susunod yan kapag lagi niyang kasama yung mga kalaro niya, susunod na din yung mga kalaro niya. Lalong-lalo na mga ka-aksyon, kapag yung mga kalaro niya ay hindi matibay or hindi malakas yung immune system. Kaya mainam din na tinitignan din natin kung ano yung mga ini-intake ng mga anak natin, ng mga alaga natin, ng mga kapatid nating bata. Kasi yung mga bata naman hindi pa talaga nila alam kung ano yung makakabuti sa katawan nila. At worst, kapag kasanggol, hindi nila ma-explain kung ano yung nararamdaman talaga nila sa loob-loob. Iyak lang yan ng iyak, iyak lang ng iyak. So, napakahirap kapag ang nagkasakit talaga ay sanggol. At karaniwan nga din na naririnig natin sa mga mama natin, sa mga nanay natin, na kapag nagkasakit yung ading natin, yung mas nakakabatang kapatid natin na sanggol, kapag nagkasakit yan, maririnig natin na sasabihin na sana ako na lang yung nagkasakit. Kasi ang hirap kasi talaga mga ka-aksyon na nahulaan kung ano yung nararamdaman ng isang sanggol kasi hindi niya masabi, iyak lang ng iyak. Nasasabihin na sana ako na lang yung nagkasakit kasi ang hirap kasi
Kaya marapat mga ka-aksyon na bantayan natin yung kalusugan ng mga anak natin, ng mga kapatid natin na nakababata, or even us mga ka-aksyon, hindi naman porket ako ay 24 or 25 years old na, ako ay 40 years old, ay hindi na ako magkakasipon, di ba? Lahat naman tayo mga ka-aksyon, ay pwede pa rin magkasipon, pwede pa rin tayo magkaroon or matrigger yung sinusitis natin. Walang exemptions doon mga ka-aksyon. Dahil, syempre, hindi naman tayo immortal na hindi tayo matatablan ng mga sakit. Kaya walang exempted doon sa sinasabing health is wealth. Health is wealth na kayamanan natin yung kalusugan natin. Kasi kapag ka nagkasakit ka mga ka-aksyon, kapag ka nagkasakit tayo, syempre gagastos ka. Hindi lang naman 10 pesos yung gagastusin mo sa ospital. Hindi lang din naman mapupunta sa gamot yung gagastusin mo. Gagastos ka din ng room, ng professional fee doon sa mga doktor. Kaya mas mainam pa rin mga ka-aksyon na inaalagaan natin yung katawan natin. Mas pinagtitibay natin yung immune system ng bawat isa sa atin. Kaya mas mainam pa rin mga ka-aksyon na inaalagaan natin. Whereas mga ka-aksyon, kapag yung sipon natin or yung sinusitis natin ay cause lang siya ng allergy, hindi siya nakakahawa. Oo, kahit na gaano pa katagal na nandiyan yung sipon mo o yung sinusitis mo, pero kapag ang cause naman nun ay dahil sa allergy at wala kang nararamdamang lagnat, ganyan, hindi po yun nakakahawa mga ka-aksyon. At kusa na lang din yan aalis kapag ka hindi na siya natitrigger. Pero may mga allergy kasi na pwedeng i-cure o may mga ginagamit na mga gamot para mas mapabilis yung pag-alis ng allergy. Isa na nga doon yung antihistamine na gamot na laging tinitake ng mga may allergy. Pero syempre, mga ka-aksyon, hindi naman tayo pwedeng mag-take ng mga gamot sa allergy or gamot sa sipon. Though may mga over-the-counter na gamot, pero mas mainam pa rin yung nagpapa-check up tayo sa mga experts. Hindi yung nagsa-self-medicate tayo. Yes, may mga home remedies, pero may limitasyon din yung paglalapat natin ng mga home remedies. Kasi baka sa kaka-home remedies natin ang kaka-home remedies, dahil sa kagustuhan nating magtipid, baka mas lumala pa yung sakit natin. Mas malaking gastos na naman yun mga ka-aksyon. Mas sakit na naman sa ulo yun. Kaya mas mainam na mas naaagapan ng maagap. Para mas naagapan ng mas madaling panahon upang nang sa ganon ay hindi masyadong magkaaberya sa atin, hindi masyadong mabigat sa part natin. Huwag nating isipan na nagtitipid kasi ako, ganito, ganyan. Mas grabe naman yung epekto kapag tipid ka ng tipid sa sarili mo. Sa part natin. Yes, pwedeng magtipid. Pero kapag yung health mo na, yung health mo na yung nakasalalay doon, isang tabi mo muna yung pagtitipid mga ka-aksyon kasi sayang din yung buhay. Pero kapag yung health mo na, yung nakasalalay doon, isang tabi mo muna yung pagtitipid mga ka-aksyon kasi sayang din yung buhay. So ito, ang isa pang pag-uusapan natin kung kailan ba. Di ba nga sabi natin kanina, pwede naman yung home remedies. Pwedeng, isa sa mga best na home remedies mga ka-aksyon kapag kasipon ay yung water therapy. Diba nga sabi natin, tubig lang ng tubig. Pero mga ka-aksyon, may mga instances kasi talaga na kahit na madami ka ng ginawang home remedies, hindi pa rin gumagaling yung sipon mo. Though sinasabi natin na sipon lang yan. Pero hindi Hindi lang siya sipon mga ka-aksyon. Kapag lumala, kapag ka nagtagal, pwedeng mag-lead pa yan sa another sakit na naman. So, when should you see a doctor? Kailan kinakailangan na or kailan advisable na kailangan mo nang magpatingin sa doktor or magpa-check up? Kapag yung lagnat mo na cause yun ng common colds mga ka-aksyon na banggit na natin kanina, yung common colds or yung karaniwang sipon lamang at saka yung allergy. So ito ang tinutukoy niya dito mga ka-aksyon na kapag kayong sipon nyo ay common cold siya or
na lumala dahil sa virus, dahil sa bacteria. So, 'di ba kanina nasabi natin na ang mga sintomas ng common colds ay yung pagkakaroon ng fever. Kapag yung fever nyo po mga ka-aksyon o yung lagnat po ninyo, yung temperatura ng katawan po ninyo mga ka-aksyon ay umabot na siya sa 38.8 degrees Celsius. O sa Fahrenheit naman ay 102 degrees Fahrenheit. Kapag ka po ganun na po yung temperatura ng katawan natin, ay magpakita na po tayo sa doktor o magpa-check up na po tayo. Wag po nating, ang tawag kasi doon, yung hindi gagaling din yan. Oo, gagaling din naman kasi talaga yan. Pero mas mainam mga ka-aksyon kapag maaga pa lang ay na-actionan na natin. So, yun yung una mga ka-aksyon. Kapag yung fever po ninyo, yung lagnat po ninyo ay umabot na sa 38.8 degrees Celsius dahil sa sipon, ay magpakita na po tayo sa doktor. Pangalawa mga ka-aksyon ay problems seeing o nagiging double vision tayo. Nalalabo yung paningin natin. Kasi nga 'di ba kanina nabanggit din natin na ang sinusitis isa din sa mga simptomas nito ay yung sumasakit yung mata, sumasakit yung pisngi. So kapag sumasakit yung mata natin mga ka-aksyon, asahan natin na manlalawa yung paningin natin, magiging blurry yung paningin natin. So kapag umabot na tayo sa puntong ganon, magpa-check up na po tayo. Swelling and redness around the eyes. Kapag namumula na po yung mga mata po natin. O kapag namumula na yung mata natin, namumula na din tayo, ibig sabihin lang ng mga ka-aksyon na namamaga na talaga dahil ito sa sinusitis. Stiff neck, yung sobrang pananakit na ng ulo. May mga headaches na tayo na hindi mawala-wala. Huwag nating sinasantabi yung mga ganong sintomas mga ka-aksyon. Kapag naramdaman na natin yon, ay agad na tayong magpakita sa doktor or magpa-check up. At kapag yung mga sintomas ng sinusitis or yung sinus symptoms that last more than 12 weeks, 12 weeks naman na kasi yun mga ka-aksyon. Kapag, di ba nga sabi natin kanina, kapag sinusitis ay at kapag ka-allergy, nawawala na lang din yan kapag nawawala na yung trigger niya. Pero kapag yung sinusitis na dulot yun ng viruses at bacteria dahil sa karaniwang sipon na lumala at nagtagal ito ng 12 weeks mga ka-aksyon, 12 weeks hindi po 12 days, 12 weeks, ay magpakita na po tayo sa doktor kasi pwedeng mag-lead na yan sa chronic sinusitis. Hindi na lang siya acute, kundi magli-lead na siya sa chronic sinusitis. At samantala mga ka-aksyon, ang oras po natin ay 9:43 at daragdagan pa natin ang mga pag-uusapan natin maya-maya lamang mga ka-aksyon patungkol pa rin sa sinusitis at saka sa sipon matapos po ang ilang mga paalala. Kia, kababaihan in action! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 9:44 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. At para sa balita natin sa oras na ito, iginiit ni Health Secretary Francisco Duque III na dapat manatili ang Pilipinas sa ilalim ng Alert Level 2 na unang iniulat ng Department of Health o DOH na mayroong pagtaas ng COVID-19 case sa National Capital Region, gayon din sa positivity rate nito. Para naman kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, patuloy na magbabantay ang DOH kung muling sisipa ang kaso ng COVID-19 sa bansa.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. At tayo po ay nagbabalik dito pa rin sa programang Kababaihan in Action. Kasama nyo pa rin po ako, Action Claire de Guzman, sa Technical Department, Action Conrad Alvarez. Samantalang oras na po natin ay 9:59 na po ng umaga. At isang hudyat na po yan na patapos na po ang ating programa. Pero ayun, babanggitin lang din naman natin mga ka-action yung mga pwede nating gawin bilang panghuling parte ng ating programa mga ka-action ng pinag-uusapan natin tungkol sa sinusitis at sipon ay pag-uusapan natin in a very quick, mabilisang pag-uusap mga ka-action kung ano yung mga pwede nating gawin. Home remedies muna mga ka-aksyon. Mag-apply ng warm compress at ilagay ang mainit-init na basang towel sa ilong, mukha at mata para mawala ang sakit. Gaya nga po na sabi natin kanina mga ka-aksyon, kapag ka may sinusitis ka, ay namamaga talaga, namamaga yung pisngi mo, namamaga yung talukap ng mata at saka sa paligid pa ng ilong. Kaya kailangan na lagyan natin to ng warm compress para nang sa ganon, kahit pa paano, hindi natin maramdaman yung pamamaga o yung sakit dulot ng pamamaga. Uminom ng maraming tubig. O, ito yung sinasabi ko kanina mga ka-aksyon na water therapy. Uminom ng maraming tubig. Gaya ni Action Conrad, lagi nag-water therapy yan. Ang tubig ay nakakatulong para palabnawin ang sipon at lumuwag ang mga daluyan nito. Iwasan uminom ng kape. Iwasan uminom ng kape at alak dahil ito ay nakapagpapanuyo. Ulitin natin, iwasan uminom ng kape at alak, lalo-lalo na mga ka-aksyon kapag ka may sinusitis ka or natitrigger yung sinusitis mo. O di kaya naman kapag ka may sipon ka kasi nakakatuyo po yun ng sinuses. I-steam ang sinuses. Ito ay nakakatulong. Kapag sinabi natin i-steam mga ka-aksyon, yun yung commonly known suob. Suob, pero itong parte lang na ito, yung sa mukha natin, yung nasusuuban. Ito ay makakatulong mawala ang sakit at matanggal ang plema. Talukbungan ng towel ang iyong ulo at maingat na lang hapin ang singaw. Ito yung suob mga ka-aksyon na tubig mula sa palangganang mayroong pinakulong tubig. Panatilihin na ang singaw nito ay direkta sa inyong mukha, lalo na mga ka-aksyon dito sa may ilong po natin.
Pero wag naman yung sobrang direkta kasi mainit yon. O kaya ay maligo ng mainit na tubig at langhapin ang basang singaw nito. At syempre, magkaroon ng sapat na pahinga, mga kaaksyon. Maliban sa water therapy, isa ding epektibong paraan para mawala yung sipon, mawala yung kahit na anumang sakit natin. Pero yung mga curable pa, yung tolerable pa. Pero kapag chronic na talaga, hindi na uubra, mga kaaksyon, yung pahinga. Ito ay makakatulong sa inyong katawan para labanan ang impeksyon at mabilis na gumaling. Matulog na nakaangat ang ulo. Kasi ang hirap kasi talaga huminga kapag may sinus ka, ay sinus tuloy, may sinusitis ka. Kapag yung sinus mo ay barado, syempre hindi ka makahinga. Kung ano-anong direction na or position na gagawin mo sa ulo mo, mahirapan kang huminga. Kaya dapat daw mga ka-aksyon ay nakaangat ang inyong ulo. Ito ay makakatulong para sa inyong sinuses ay lumuwag. At panghuli mga ka-aksyon, ito ay paalala din, paalala mga ka-aksyon na mag-ingat sa mga decongestant nasal spray, yung mga ina-spray natin sa ilong natin para lumuwag yung paghinga natin o di kayo mga sinisingot natin na nabibili sa mga butika ay mag-ingat po tayo. Hindi naman po pinagbabawal yun, pero kapag kapalagi ang gumagamit ng decongestant nasal spray o yung mga sinisingot natin ay hindi rin maganda. Pwedeng matuyo yung dito sa parte ng sinuses natin at hindi rin maganda yung magiging epekto mga ka-aksyon. Samantala, kapag hindi na talaga nakayanan ng home remedies, dito na pumapasok mga ka-aksyon. Sinasabi natin kanina na kumonsulta na tayo sa ating mga doktor. Kung ang sintomas ay walang pagbabago sa pagkalipas ng ilang araw o kung ito ay lumalala pa. Kung mayroong history ng pabalik-balik o malalang sinusitis, magpakonsulta na po tayo sa doktor mga ka-aksyon. Kung ang inyong sinusitis ay resulta ng impeksyon dahil sa bakterya, ang iyong doktor ay maaaring magreseta ng iniinom na antibiotic o iba pang gamot. Rinireseta mga ka-aksyon, prescribed. Iwasan po natin na mag-self-medicate na, ay ganito kasi yung ginamot ko nung ganito yung sakit ko, kaya ganito din yung iinumin ko ngayon. Hindi po yun ganon, mga ka-aksyon. Gaya nga po ng pinag-usapan namin ni Action Conrad kaninang commercial, na kapag patuloy na gamot tayo ng gamot, tapos hindi pa prescribed ng doktor, pwedeng mag-malfunction yung kidney naman natin. So, pag nag-malfunction yung mga ka-aksyon, mas malala na naman. Kaya huwag tayo magsa-self-medicate. Wala namang masama kung magpapa-check up tayo. Kapag kagastusin naman ang pag-uusapan sa pag-check up, meron namang RHU na hindi naman sila naniningil ng bayad kapag ka nagpa-check up ka. Pero may mga ka-aksyon kasi tayo na natatakot, baka daw kung anong madeklarang sakit sa pag-check up. Pero wag tayong matakot mga ka-aksyon. Mas matakot tayo kapag kalumala na yung sinusitis natin o yung sipon natin. At bilang panghuli na talaga mga ka-aksyon, para alam natin kung malala na ba itong sinusitis ko, malala na ba itong sipon ko, babanggitin din natin dito mga ka-aksyon yung kung ano-ano ba yung mga klase ng sinus infections o yung mga sinusitis. So may tatlong klase ng sinusitis mga ka-aksyon. Ito yung acute sinusitis, subacute sinusitis at chronic sinusitis. Kapag sinabi natin acute sinusitis, ito ay maikling panahon lang na nagtatagal yung sinusitis mo. At dahil lang siya sa karaniwang sipon na nagiging dahilan at nagtatagal lang ito ng 1 to 2 weeks. 1 hanggang 2 linggo lamang mga ka-aksyon. Pero kapag subacute sinusitis na mga ka-aksyon, ito ay nagtatagal na ng 3 buwan. Subacute sinusitis. At ito dahil na ito sa bacterial infections. Mas malala na ito kaysa doon sa acute sinusitis. Kasi biruin mo, 2 weeks lang, 1 to 2 weeks lang yung acute sinusitis. Tapos kapag subacute sinusitis ng mga ka-aksyon, 3 buwan na. Mahirap na din yon, sakit na din sa ulo talaga yon. Kapag ka naman luwagpas na sa 3 buwan, more than 3 months na nakikita mo yung mga sintomas ng sinusitis ay pupunta na siya sa chronic sinusitis at mas malalang parte na ito mga ka-aksyon.
Ito, kapag nasa chronic sinusitis na tayo, ibig sabihin lang nun mga ka-action, patuloy at persistent, lagi-lagi, hindi na nawawala yung allergies natin or yung mga common colds natin. Sabi nga ni Action Conrad kanina na kapag may sinusitis, ay mararamdaman, ay maamoy mo talaga yung hindi na magandang amoy, masangsang na yung amoy dito sa ating ilong kasi nga punong-puno na yon mga ka-action ng plema. So, better yet, ay magpakonsulta na tayo sa ating mga doktor. Yun naman talaga yung role ng mga doktor, mga ka-action. Yung ma-examine yung katawan natin, yung organ systems natin. Kasi kung tayo lang, tas wala naman tayong professional education sa paggagamot sa kung ano-ano mang sakit yung nararamdaman natin, hindi natin maaagapan yon. Wala naman tayong proper education tungkol doon. Kaya yan yung role ng isang doktor. Kaya magtiwala din tayo mga ka-action sa mga doktor. Hindi yung lagi tayong pilosopo na hindi magagamot ito ng ganito, ganyan. Kasi mas mapapagastos talaga tayo mga ka-action kapag isinantabi natin at ipinagwalang bahala natin yung mga sakit natin. Though sinusitis lang naman yan, though sipon lang naman yan, maaagapan pa yan, gagaling pa yan, mas mainam mga ka-action na proactive tayo na kahit hindi pa lumalala ay nagpapakonsulta na tayo sa doktor. At yan lamang mga ka-action ang kabuuan ng napag-usapan natin at dito sa palatuntunan na kababaihan and action patungkol sa sinusitis at sipon mga ka-action. Samantala, ibatiin naman natin at pasalamatan natin ang mga sumama sa atin sa kwentuhan, sa talakayan dito sa Kia. Ayan, good morning din sa iyo, Action Action Alex Navarro at kay Sir Jess. Magandang umaga din po sa inyo, sir. At kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, kay Ma'am May Bunzo, kay Ma'am Mabilangan na Familiar Janice, magandang umaga po sa inyong lahat. Ma-action morning po at mag-ingat po tayo, lalong-lalo na ngayon mga ka-action. Malamig ang panahon, pwedeng matrigger yung mga sinusitis natin. At mag-ingat po tayong lagi-lagi, Lord. Mag-ingat po tayo lagi-lagi. And yun, nakasama niyo po ako sa programang Kababaihan in Action. Ang oras na po natin ay 10:09. Nakasama po natin sa Technical Department Action Conrad Alvarez, sa ngalan po ni Action Dab Tibakay at sa ngalan din ng aming Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako po si Action Claire de Guzman at ako po yung nakasama po ninyo sa programang Kababaihan in Action dito pa rin sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras 10:10 ng umaga. Ang oras ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Nagpositibo sa COVID-19 ang asawa ng pasyenteng pang-apat na nagka-Omicron variant case batay sa Department of Health. Sinabing ang ika-apat na kaso ng Omicron variant ay ang 38 anyos na babae na galing sa United States na dumating sa Ninoy Aquino International Airport noong December 10, lulan ng Philippine Airlines Flight PR-127. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website.